Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano sinusulat ang isang number papunta sa scientific notation at ang kabaligtaran nito. Pero bago yun, kailangan tandaan natin na gagawa tayo ng bagong number. At ang tawag natin dito ay coefficient. Itong number na to, kinakailangang pwedeng mag-umpisa sa 1 pero hindi pwedeng umabot ng 10. Ulitin natin, pwedeng equal sa 1 o mas mataas sa 1, pero hindi pwedeng umabot ng 10. Okay? So, let us start with 3 million. So, yung 3 million, babaguhin natin siya. I-move natin yung decimal point kung saan gagawa tayo ng bagong number na kung saan pwedeng mag-umpisa sa 1, pero hindi umabot ng 10. No? So, laging tandaan natin, kung wala ka nakikitang decimal point, nandito lang parati yun. Okay? So, gagalawin natin yan. Papunta sa left. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mag-i-stop ako dito. Ilalagay ko yung decimal point doon. Bakit? Kasi kapag dyan ko nilagay yung decimal point, ang number na lang na meron ako ay 3. Yung 3, pasok dun sa rule natin kanina na pwedeng mag-umpisa sa 1 pero hindi pwedeng umabot ng 10. Okay? So, kasama siya doon. So, 3 times, palaging may times 10. And then, yung exponent na ilalagay natin dito sa 10, yun yung bilang ng beses na tayo ay ginalaw ang decimal point. So, ulitin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 times natin ginalaw yung decimal point. So, yung 3 million kanina, ito na yung katumbas niya sa scientific notation. So, 3 times 10 raised to the 6th power. Okay? Next. 4,050,000. Tandaan natin yung rule natin kanina. Yung value na gagawin natin o yung coefficient na gagawin natin, kailangan pwede siya mag-umpisa sa 1 pero hindi siya pwedeng umabot ng 10. Ito yung given natin. So, sabi natin kanina, kung wala ka nakitang decimal point, nandyan lang yan. Pag ginalaw mo yan sa 2, 3, kunwari, nandyan yung decimal point mo, ang katumbas na lang yan ay 4,050. Pero hindi siya pasok doon sa usapan natin na mula 1 pero hindi aabot ng 10. Tama? Kasi sobra-sobra pa siya, 4,050. So, gagalawin ulit natin decimal point, 1, 2. Kung dyan mo naman ilalagay, magiging 40.5. Hindi pa rin pasok, tama? So, ibig sabihin, imumove pa natin ng 1 at kung nandyan na yon magiging 4.05. Hindi mo na isasama yung mga karugtong pang 0 kasi hindi na sila mahalaga. Okay? So, magiging 4.05 na yung meron ka ngayon. And then, times 10, sabi nga natin, ang scientific notation, laging tina-times sa 10. And then, bilangin mo kung ilang beses kang gumalaw. Starting from the original decimal place of the decimal point. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang ilalagay mong exponent. So, the answer is 4.05 times 10 raised to the 6th. Ito rin katumbas niyang scientific notation. Next. Paano naman kung maliit na number? So, 0.0005. Meron ka ng decimal point, tama? Pero dahil nga, ang sabi natin, kailangan natin gumawa ng bagong number na pwedeng mag-umpisa sa 1 pero hindi pwedeng umabot sa 10. So, ganun din yung gagawin natin dito. Ililipat natin yung decimal point. Meron ng decimal point, 1, 2, 3. Kung dyan may lalagay yung decimal point mo, tatanggalin mo yung mga naunang zeros. No? So, magiging 0.5 na lang siya. Kaso yung 0.5, di ba, mas mababa yun sa 1. Ang usapan natin, pwedeng mag-umpisa sa 1, pero hindi pwedeng umabot ng 10. So, gagalawin pa ulit natin yung decimal point, 1. Okay? So, nandyan yung decimal point natin. Ang katumbas na niyan ay 5. Aalisin mo na yung mga zeros sa harapan. So, magiging 5 times 10. Ilang beses kang gumalaw? Bilangin natin. So, 1, 2, 3, 4. 4. So, 4 times kang gumalaw. Pero dahil yung movement mo ay papunta sa right, ang sign ng iyong exponent ay magiging negative. Okay? Tandaan mo lang yon. Kapag maliit yung number, ang katumbas na sign nun ay negative. So, this is now the equivalent scientific notation of 0.0005. Next. Ganun pa rin. Paano natin
o ilang beses natin dapat galawin yung decimal point para mabuo natin yung bagong number na pwedeng mag-umpisa sa 1 pero hindi pwedeng umabot ng 10. Yun yung dapat lagi natin pag-isipan. So, let us try. 1, 2, 3, 4, 5. Kung nandyan yan, 0.19 ang magagawa nating number. Kung gagalawin pa natin isang beses yan, magiging 1.9. Tatanggalin na natin yung 0 sa harapan. So, yan yun. 1.9 times 10. Ilang beses kang gumalaw? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times. Pero dahil nagpunta yung decimal point sa right, ibig sabihin, negative na yung magiging exponent ng ating magiging sign ng ating exponent. Okay? So, this is now equal to 1.9 times 10 raised to negative 6. Gawin naman natin yung kabaligtaran. So, 4.96 times 10 raised to the 4th power. So, sulat mo lang siya. 4.96. Positive ang exponent na meron ka. In short, yung 4.96 dapat lalaki yan. No? So, kung gusto natin yan lumaki dahil nga positive ang exponent, we will move the decimal point to the right. Bakit to the right? Kasi kung to the right ko to gagalawin, lalaki yung number. Okay? So, 4 times. 1, 2, 3, 4. Stop. Nandun na ngayon yung decimal point. And then, we will add zeros sa mga puwang. So, this time, ang katumbas ng 4.96 times 10 raised to the 4th power ay ang 49600. Nasa ng kuwit? Nandito. So, magiging 49,600 na ang value niya. Okay? Next, 3.01. Pansinin natin yung exponent. Negative. Diba pag negative, liliit yan dapat. So, paano mo gagalawin yung decimal point? Naliliit yung value ng 3.01 mo. Ito ay dapat mong papuntahin sa left. Tama? So, galawin natin 7 times. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun. So, mapupunta dyan. Ulitin natin, rewrite natin para mag-cash siya. So, 3.01. 7 times 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuldok. So, add 0 sa lahat ng mga puwang. Yan. So, add ka rin ng 0 dito. So, ibig sabihin, yung 3.01 times 10 raised to negative 7 ay katumbas ay 0 point. Ilang zeros yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, 3, 0, 1. Lumiit na siya ngayon. Tama? So, ito na yung katumbas niya na decimal. And for our last example, so 9 times 10 raised to negative 5th power. So, 9. Nasaan ang decimal point niyan? Kung wala ka nakita, laging nasa pinaka-right. Okay? Pero dahil ang sign natin ay negative, liliit yung 9 na yan. So, pupuntahin natin yan sa right, sa left side. 5 times. So, 1, 2, 3, 4, 5. Stop. Nandun yung decimal point. Wala na dito. And then, add 0 sa mga puwang. Add 0 sa harapan. So, 0.00009 ang katumbas ng scientific notation na to. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cath. Thank you for watching.